Hello guys! Welcome back to my channel! For today's cooking session, magluluto po ako ngayon ng palabok. Step-by-step guidelines guys, hoping na magustuhan nyo at makatulong sa inyo. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click nyo na rin ang bell button para updated kayo sa mga videos ko. Enjoy watching! We have the following ingredients: pork giniling, fried garlic, chicharon powder, palabok mix, 2 pieces Knorr cube shrimp flavor, super Q palabok. We have carrots, spring onion, Baguio beans, and cabbage. So start na po tayo. First, magpainit na po tayo ng ating kawali or ang ating paglulutuan. Maglagay ng butter. It's up to you guys if cooking oil, margarine, or butter yung gagamitin nyo. Next, maglagay po ng sibuyas. Igisa-gisa nyo lang po. Then guys, yung ginamit ko pong bawang is yung fried garlic na po. Yung nabili ko po sa palengke. Next po, ilagay na po ang ating pork giniling. Igisa-gisa nyo lang din po guys, haluin lang pong maigi. Then, lagyan nyo po ng kahit na 1/4 cup ng tubig. Then, gisa-gisa lang po ulit. Next guys, lagyan nyo na po ng black pepper. Depende naman po sa inyo kung gaano karami. Haluin nyo lang po ulit. Next guys, lagay na po natin ang ating Knorr cube shrimp flavor. Igisa-gisa nyo lang din guys. Haluin lang po hanggang sa matunaw yung cube. Then guys, yung palabok pasta ko pala guys, niluto ko na po siya kanina para mamaya imimix na lang po natin siya sa ating palabok sauce. Then guys, takpan po muna natin hanggang maluto ang ating giniling. So, ayan guys, luto na po ang giniling. Pwede na po natin ilagay ang ating carrots. Guys, hugasan po ng mabuti ang ating mga sangkap na gulay. Sa mga other seasoning guys, depende po sa inyo if maglalagay kayo. Next guys, lagay na po natin ang ating Baguio beans.
Ang ginagawa ko kasi guys, ilang minuto lang po talaga yung gap ng pagsalang ko ng carrots, then isusunod ko na din po yung bagyo beans para sabay lang din po silang maluluto. Then takpan po muna natin hanggang maluto po yung mga gulay. So ayan guys, okay na. Ayoko kasi ng overcook guys na luto ng gulay. So ayan, pero malambot na rin po sila. So next guys, ilagay na po natin ang ating palabok mix. Guys, optional lang po ito ha. Ihalo nyo po muna sa mainit na tubig para matunaw yung powder mix. May iba po kasi hindi na po sila nagamit ng ganito. Pero okay lang din naman siya guys kasi pang flavored na rin po siya sa palabok sauce natin. So ayan guys, takpan po muna natin. Ayan guys, na-absorb na po ng giniling at ng gulay yung nilagay po nating powder mix. Lagyan po natin ng chicharon powder. Optional lang din to guys ha, kasi meron naman pong iba na yung mismong chicharon talaga na nabibili sa tindahan yung nilalagay nila. Since ito meron namang nabibili sa palengke na chicharon powder, bumili na rin po ako. Halo-haluin nyo lang guys. Kung hindi kayo mahilig sa yung palabok na medyo masabaw, lagyan nyo lang siya ng chicharon powder para medyo lumapot. So next guys, lagay na po natin ang ating cabbage o repolyo. Ulitin ko guys, hugasan po maigi ang ating mga gulay na sangkap. So ayan guys, halo-haluin nyo lang po. Paibabaw nyo lang po yung ating giniling. So ayan guys, okay na po. Luto na po ang ating palabok sauce.
So ayan guys, nag-crave ba kayo? Isa na namang matagumpay na cooking session ang natapos natin. Kung nagustuhan mo to at may nakuha kang idea, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga videos ko. Watch out guys sa mga upcoming cooking session natin. Thanks for watching!